So guys, may diri karon sa mga goy Bislig, Surigao del Sur kay namatyan ko og uncle. Grabe ko lang diri abi na ko dito ra sa amo sa Davao de Oro. Mura man po dai diri og bagyo ang ulan. Tingkusuga. Ay, grabe. With hangin pa. Mauna ang ulan diri sa mga goy. Hinay-hinay na ni gani ako sog pa ni kayo. Abi na kog sa Davao de Oro ra ang ulan apil man dai diri. Tigyong kusuga. Ha? Layo. Oo. Sa live ko sa Facebook. Live ko. YouTube. So, namin sa mga goy karon guys kay namatay akong angkol. So, nagtuko nga ang ulan naras ato diya sa mong kayo. Tingnan po dahil kusuga diri oh. Murang po dahil bagyo diri. Kusog sa ulan. Kumusta ka sa mong kayo, no? Ngayon man to ganan, init na daw. Swerte po daing ulan diri. Mura nagbagyo. Naunsa na to sa dayro sa sulod. Gutom na ka, Kol? Tapos labo na ipamahaw dito sa balay ba? Hindi may ito na. May doktor dito. Pound of bread. Asa lang si Marisa nagkuhan? Ha? Asa lang si Marisa kuhan ito. Pandar kami motor kasi nagdahang ko motor may andar. Andar na niya. Andar. Oh, kakusog sa ulan. Ano ang ako? Diri ka na magkuhan. Kasi kaliglag na manok. Yung lang yung kurente. Dito na lang kuhan. Kurente na ang manok. Chicken. Nga ba yun? Bidahan nila Marisa nila sa kuhan. At Kakusog sa ulan. Kumusta man diha sa mong kayo? Dire bunok kayong ulan dire. Hindi ko nung trabaho ko. Tayo naman. Barato. Oh. Oh. Balik dito. Suba sa ulan eh. Sige. Kaya, iba kong ikuan niya. Kaya, sabi na, nagsigahan. Ano yung sabi ng pagkain? Kurinti kami. Ito, ibalik na ito sa kurinti. Kaya na lang gabi na kapuri at sili. Dito ang kulay. Ano nito pura na dito eh. Mga bete na kami, dito sila ang nalang pinakay na lang. Bye, guys.